Check the mic and make sure it sound right, boys. It sound right, boys. Sound right, boys. Charge muna natin. Paalala lang guys, ito yung positive, ito naman yung negative. Kung bubuksan natin to, yung nasa gitna na mas maliit, yun yung positive. Negative naman tong mas malaki na may holder. Positive yung gitna, negative yung gilid. Gilid yung round. Ito naman yung video habang ginagawa ko siya nun. Yun, na-charge na natin. Try natin dito sa sili. Ayun, maraming salamat sa panonood guys. Please like, share, and subscribe. May mga ibang videos pa tayo sa baba. Paki-check nyo na lang. Nasa description lahat yun. Maraming salamat. Ingat.